Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa kanilang pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Literal na nanlaki ang mata ng isang mamimili sa may Karkar, Cebu. Matapos makita niya na ang pinambili niyang isda ay naka-contact lens. Kaya pala ang linaw-linaw ng mata ng nasabing isda. Pag-uwi niya, peke pala ang nasabing mata. Kaya naman, agad na sinoli ng mamimili sa tindera ang nasabing isda. Kaya't payo ng mga eksperto na kung kayo'y mamamalengke, siguraduhin presko at sariwa ang inyong mabibiling isda. Hindi yung isdang naka-contact lens dahil siguradong ito ay bilasa. At yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kaloyaw! Feel Feel good good morning! Adlaw karong Martes, katapos ang adlaw sa April. Ang bilis, tapos na yung April. Sweldo Day, April 30, 2024. May buta ganitanan. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol from Davao, Angkol Dagol! Kasama naman ang hat na tita ang dahilan kung ba't ka nanonood ng radyo from Bacoor City, Tita Tanya Chinita. Thank you, Col! Grabe, no? Para mabenta Morning, yung bilasa. Tits. Kasi diba, anong kulay ng mata ng isdang bilasa? Red? Pula yan. Ma-red na. Red flag, may red flag na yung mata. Oo. So, ang gagawin na gawa lang ngayon ng mga vendor ay nilalagyan ng Plastic. plastic Oo. para maalis yung red, para mabenta. Diba? Parang ano na Huwag naman. Di ba, ano bang technique ng mga nasa palengke? May butag sa inyo, yung mga, hindi lahat ha, may mga namang nagbebenta naman na Honest. patas. Oo. Marami pa rin patas pa rin. Di ba? Ano bang, ikaw na mamalengke ba isang Tita Tanya? Nung pandemic yan. Okay, marunong ka tumingin ng isda? Hindi. Hindi. Diyos ko. Bakit? Requirement nyo ba yan? Wala akong pake kung requirement nyo. Napakabaldi, galit ka, kiss na. Kiss. Hindi kasi. Hindi, kailangan mo rin kasi matutunan kung anong presko, sariwang isda at hindi. Oh, di ba? O ano bang nabili mo? Nakatry ka na? Alam ko ano ba? Nung pandemic kasi diyan ko natutunan kung ano yung. Sorry na, hindi. Ano? Sorry na, hindi kasi ako laging namamalengke kasi ako po ang taga-grocery, taga-bayad Okay. ng kuryente. Yun ang task na naka-assign sa akin. So iba yung... Hindi Okay, ko gusto mo assignment ng isdang ganyan. Hindi ko sure, mali ba yan? Ayun nga, yung naka-contact lens. Yun nga yun. Okay. Oo. So, ang assignment ko sa bahay, ang household chores ko ay magbayad ng bills, taga-bayad nito, taga-bayad ng ito, taga-grocery, yung taga-pamalengke kasi. Hindi kasi kami namamalengke na may dumadaan na sa aming vendor. Ay, door to door na. May mga nagrarasyon na. So, hindi mo na kailangan mamalengke. Yes, Okay. oo. So, ito, tuturuan din ni Mang Kanor ano mga tips para malaman na bilasa yung Bilasa ang isda. isda. Mang Kanor. Kailangan mong i-eye contact yung tindera. Tapos? Sabi mo, I love you. I love you. Mang Kanor, paano
Paano nga? Paano? Magawa ka ba? Kasi, kailangan mo maging suki yung tindera. Para maging honest sa'yo. Pag hindi mo suki yan, siyempre mahirapan ka. Dapat So, suki mo. ang nabibiktima lang ng mga ganyang vendor, yung mga hindi talaga marunong mamalengke, no? Oo, Kasi pag yung mga nanay talaga at tatay na hindi maloloko, baka mareklamo kayo. Ang teknik dyan, pag nakita nyo na maputi na yung hasang, nako, nalublob na yan sa yelo, sa ice. Maputi. Dapat pula para isko. Ang ano ko na lang sa inyo, pag gumagalaw pa yung isda, yun. Uso na kasi yung mga live na tilapia na nabibenta sa palengke. Oo, nasa batya pa, yun. Siyempre basic yun. Baka naman nilagyan pa yun ng battery, para gumalaw, Hindi ko sasabihin na remote control yung tilapia ko. Pero, totoo naman, masarap ang live tilapia. Oo nga. Ganong Oo. kalaking tilapia, Mang Kanor, yung masarap? Gusto ko yung malaking tilapia. Ay. Tapos dapat malinaw yung mata ng isda. Ng isda. Pag Paano pula, malilinaw? Wala namang ophthalmologist sa palengke. magpatawag ka. Dalhin mo. Dalhin mo. Saan mo dalhin? Tapos papabasa A. Dalhin mo sa iyo. Papabasa A, B, W. Para malaman na Takpan mo malinaw. yung kaliwang mata ng isda. Ayan, basahin mo yung pinakamababa. Ayan, basa mo pa, malinaw yung mata ng isda. Ganon lang yun. Tapos, Hindi nga. pisilin mo yung tiyan kasi ano yan. Paano yung Pag pisil? malambot, ganyan. Ng tilapia, ganyan. Nandindira. Pag malambot, bilasa na yan. Dapat medyo matigas-tigas pa yan. Matigas. Baka tumigas dahil sa yelo. Basta dapat matigas. Tapos, okay. yun. At amuyin mo. Amuyin. Amoy isda Amuyin mo. Isda eh. Alam nga naman. Kung mag-amoy baboy yan, bilasa na yan. Basic. Ano ba dapat? Ang amoy. Paano kung amoy isda? Amuyin mo nga. Isda ka eh. Naiinis na. High blood ako sa buyer na ito. Ayoko na lang magtinda sa palengke. Ay, agree ako sa sinasabi ni mga yung mga tips na tignan mo yung hasang kung pula. Oo. Hindi, dapat malinaw pa yung mata. At Siguro saka, buksan mo yung tiyan, tingnan mo yung bituka. Hindi mo pwede bayaran mo muna yun. Inupirahan mo na yung isda. Hindi mo mababayaran? Iprito. Yung isda? Yung tindera. Sige. Tanggalin ko na lang yung bituka niya. Ng isda. Ng tindira. Amoy-amoyin mo. Yung isda. Yung tindera. Uy! Sige, ganyan. Tapos sabi ni Mang Kanor, Baguligo. yung tindera. Yung isda. Siyempre, binabad yan sa yelo sa batya. Yung isda. Yung tindera. Diba? Tinutusukan minsan niya ng ng tubig para maging fresh. Ini-injection. Gumagawa na naman. Nag-imbento na naman ito. Yung tindera? Hindi, yung isda. Injection na ng tubig. Hindi, yung iba daw, Yung nila, manok pala ano ba yung Jobus dito? Jobus, di ba? Jobus. Yan. Nilalagyan doon ng pula. Yung isda? Yung tindera. Para mamula-mula yung hasang. Favorite ko niyan, yung dalagang bukid. Na isda. Na tindera. Uy, gusto ko Diba? rin yan, yung dalaga galing sa bukid. Na dalaga? Na isda. Meron yan mga yung mga tubig alat doon nabubuhay. Yung isda. Yung tindera. Uy! Nakuha ko sa pispan. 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 Peace, brother. I like your Filipino accent. Say it again. Pispan. Nakuha ko sa pispan nga. Yung isda. Yung tisira. Nahulog sa diyon eh. Yung tindera. Yung isda. Mga ganun, no? Uso pa ba yung namimingwit tapos kakagatin nila yung uod? Kagatin ng isda. Ng tindera? Yak! Uy, kinagat niya yung uod ko. Kinagat niya. Ng isda? Tindira. Asinan nyo mabuti para mawala yung lansa. Yung isda. Ng tindera. Uy, ako na maglagay ng asin. Sa tindera? Oo. Basic. Ang sarap naman ng sweet and sour. Na isda. Na tindera. Oo nga, galing nababad kasi sa bilad sa araw eh. Yung isda. Yung tindira. Tuloy-tuloy na ng 9 o'clock. Kasama pa rin si Tita Tanya at si Nita. At Uncle Dagoy. Station number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!